welcome po sa Panlasang Ilocano. At ngayon po, magluluto naman po tayo ng chicken kare-kare. Ito po ang ating mga gagamitin: manok, pichay, sibuyas po, bawang, at sitaw. At meron po siyang talong. Pipirito po natin ang ating manok. Bigyan po tayo ng aswete, tsaka dito na po tayo. Kahit half cook lang po, huwag po natin masyadong ito. At mag-umpisa na po tayo mag-gisa. Habang nagpiprito, painit na tayo. Saglit naman po yung lutuin yun eh. Ayan, lagyan ko po yung bawang. Sunod ko po ang sibuyas. Pagkaprito na po ng manok, pwede po natin ilagay. Ayan, ilagay na po natin yung manok na prinito ko kanina. Ito na po siya. At halu-haluin po natin. Try nyo po ito, masarap po ito. Chicken kare-kare. Paglagay po tayo ng isang basong tubig or dalawang basong tubig. Nasa inyo na po kung gaano karami ang gusto niyo maging sarsa nito. Yan, napakulo na po. At lalagay ko na po ang ating tinunaw na aswete. Ayan, pampakulay. Halu-haluin po natin. Ayan, tapan po natin. Ayan po natin siyang kumulo. Ayan. Pwede po, at pwede na po tayo maglagay ng Knorr Cubes chicken. Ayan, Knorr Cubes chicken po. Kung wala po tayong chicken stock, tubig na lang at Knorr Cubes. Ayan, naglagay na po rin po ako ng peanut butter. Nasasan nyo na po yung kung damihan nyo po ng peanut butter. Ayan. At dito ko piprito yung pagpito ko kanina ng manok. Ipiprito ko po yung talong at saka sitaw. Habang niluluto ko po yung manok, ipiprito na rin po. Piniprito ko po. Kahit hindi po masyadong prito, basta makuha lang, okay na po siya. Yan. Saglit lang po lutuin ito, napakadali. Yan. Yan po. Siyempre naglagay din po ako kanina ng paminta. Hindi ko lang na-videoan. Yan. Pinaibabaw ko na po ang pichay at yung prinito kong talong kanina at saka sitaw. Matagal lang. Yan. Yung prinito kong sitaw kanina. Pagkalagay po natin, takpan po natin. Kahit 2 minuto lang. Ayan. At haluin po natin konti para sa gayon para maluto po yung pichay at saka yung gulay-gulay niya. Ayan, okay na po siya. Mga 2 minuto pang luto. Ayan, okay na po ang ating chicken kare-kare. Ayan, bango. Ayan. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-like and subscribe na lang po. Salamat po sa panonood. Sana
nasundan nyo po ang pagluto po ng kare-kare.